guys, good morning. Today is April 12 of 2017. Actually, last day karon sa duty. Ay, no, sorry. Naka-leave na dahil ko karon sa April 12 because yun nga, birthday sa akong auntie. And then, I would like to spend time sa akong Pikas family, akong mga tita before. So, karon, actually, April 12, naka-schedule si Max Pod sa ihang first grooming session. As you can remember, nag-appeal mo ka ng parade sa una sa Araw ng Davao last March 16. Ching! Free, sa tawag ani, free grooming sa Josh Pet Grooming Center. So, yun. So, gusto na mo siya i-avail. Nagtawag si Totz. Actually, siya ang nakapag-schedule. But, naka-duty mo si Totz. So, as of now, we are going, and Max is with me, of course. Siya ang akong ipag-groom. We are going to Josh. First of all, gusto na makita kung unsay itsura ni Max pag mag-groom. At gimig ka ng agian ng Josh Grooming Center. And wala gid may nakahatag og time na mag-inquire until such time na nakakita mi na okay na ako ang kaning calling card niya. And guys, April 16 of 2017 pa din ma-expire ang amuang promo. So, i-avail na mo siya ni Max, and let's see kung isa to makita ng mga pet items for Max dito sa Josh Pet Grooming Center. And guys, stay with us. Kaya i-check na to. Abot na ta. Tanawang yung mga itsura, Max. So, we are here at Josh. Max is going to be guwapo. Max! Maki, papogi ka, Maki. Oh. Pangit na kasi siya tingnan pag ano. Walay buhok. Kay isa, sabi ko, practicean ko to ng grooming. Gigupitan ko. Ano na? Gigupitan ko. Ang nangyari, ang pangit-pangit tingnan. Pinagtawanan ng ano eh. Yung misis ko kasi nagpapa-vaccine, pero kompleto yan siya pagkakaalam ko. Kasi lagi nangihingi sa akin yun ng ano, pang-vaccine, kawawang Maxi. International Master Groomer. Takot maligo. Grabe, puno ako ng ano niyan. Gas-gas parati pag nililigo ko. Wow, wala pa na huma. Bye-bye! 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 Joke lang. Wow! Bigay ako ng dugpo doon. Max! Ito, ang tagal niya ng parating nililigo, ganun pa rin? Ako tubig. Ako sa tubig. Si Mac, mabait si Mac. Mabait na Mac. Mabait ang Mac, no? Yan. Grooming eh. Sorry lang. Para guwapo ka na mamaya. Pero pag nasanay na to, sir, parang ano na yan siya, sir, no? Passive na lang. Nasanay lang. Ngayon lang to eh.
Takot siguro siya ba? Kailan ka, Maxi? Behave lang, behave. Mukha ka na talagang aso. Wow. Titingnan namin yung aso kung bagay sa kanya. Oo, Kasi ibang groomer, sarili na lang intindi ko, ito lang. Hindi. Walang bagay sa kanya. Ito ibang breed ko eh. Kung ano, pangit din kung lagyan mo ng anong gupit tapos hindi bagay sa itsura niya. Hindi kanina hindi, ibang ano ko. No? Sabi ko hindi bagay sa kanya. Hindi niya ulit kung masan yung ulit. Yan, naging cute na tingnan si Max. Kinagat na siguro, Max, no? Wow! Tingnan niya, no? Palhibo lang pala yung mahaba. Juan kita, Max. Kamusta, Max? Max, mukha ka ng aso, Max. Parang, parang nagmukha na siyang teddy bear. Tsara, cute. Oh, cute na tingnan ni Max. Oh. Galing. Wow. Wait mo sa akin. Una lang kanina yung mga gatsa. Oo. Ano, styling? Aray? Ito, ito mo. Oo. Ganyan lang. Boss, thank you. Salamat talaga. Ano, ipopost ko yung ano mo. Ikaw. Trabaho. Appreciate kayo. Wala na ball. Hello guys, good morning. Actually, it's already 10 a.m. and we are done with the grooming session. Kita niyo si Max karon. Chirin! Max, look at the camera. Max, look at the... Alright. So, yun lang. Joseph or Josh Durana, siya ang nag-groom kay Max. He gave us a free grooming session because of that. Katong calling card niya na ay free session ang mga dogs. Actually, it's 100% free. No additional charges at all. And in fact, actually very okay ang iyang pag-groom kay Max. Kay Max was very resistant because ay nga na si Max sa una pa, first time po niya mag-groom and matapang yun siya. And then later on siguro sabihin na to after mga pila ka minutes nahiyang na si Max. I really appreciate it so much because si Max is parang nahiyang siya dahil sa yung groomer. So probably a month from now magbalik with me guys Sir Josh Pet Grooming. So guys, if ever you want some grooming, go to Sir Josh. I recommend so 100%. Even sa Facebook upon checking kanina he got 5-star and walay lain nag-groom kundi siya mismo and siya mismo ang tag-iya. He is a master groomer. Mostly gawas siya sa Pilipinas, Singapore, Saudi daw at ito sa itong mga lugar. Basta daghan kasi siyang na-mention na lugar kung asa siya nag-groom. And first time lang niya nag-open ng office dito sa Davao. And so far, progressive ang iyang business. And bakita mo po natin mag-progress yun ang iyang business due to his skills sa grooming. So, in-appreciate yun na po ang iyang pag-groom kay Max sobra. So guys, if you want some grooming, choose Josh.
choose Josh Pet Grooming Center. They're just located diri sa Marfori Heights. I'm sure daghan nakailaan ni, and super grabe as in. So guys, thank you so much. I hope you would follow us on Facebook, follow us on Twitter, and like us, follow us on YouTube, subscribe on our YouTube channel. Thank you so much.